Gi ate. Oh. Dra tanaw. One. Pag-gunit mo si Tips. Patay isip siya asawa na kayo bay ka uban. 1, 2, 3. Okay, last 1, 2, 3. Smile. So ayan guys, nakarating na kami dito sa bahay na ni Marvin the Roader, no? Kasama ko po si Kuya RG Bibs, yan, TV. Okay, Boy Talaw guys, hindi ito si Boy Iso guys ha. Subscribe, nandun po si Marinong Homeboy, si Vicky Cameron, si Rakitero Master, si Marvin the Roader, yan no? Tsaka si Reggie Ponce. Hello! Yes, yan, supportahan din po natin sila, no? So ngayon is, nagtipon-tipon kami, banding. Abangan nyo guys sa aming mga YouTube channel, food trip po kami. May dala kaming mga isda. Yan o, mga isda. Abangan ninyo kung ano yung mga lulutuin namin guys. So punta na kami doon sa bahay nila ni Marvin the Roader. So ayan guys no, ang dami palang tanim ni Marvin the Roader, yung mga eggplant or yung talong. Yan o. Oh, ilahan eh. Nakita ko sa video ni Marvin the Roader, nagguna sila dito. Kasama yung kanyang mama. Tingnan nyo guys. Oh, see? Namayan pa oh. Oo. Yay. Sige guys, dito na po kami sa bahay na dito. Second honor. Yes. Third honor. Third honor. Si Sir RG Main. Fourth honor si ate. Yes, ano nga pala, tayo ka pala ng it's Glenda's online shop for Mama? Listen. Si Mama Roder. Ano si Mama Roder? Na si Mami Roder. Hello! Ayan. May buntag te. Welcome back. Oh. Mama Roder. Si Sir RG James na. Katong nga may Thank you. Hi. Yan guys, nandito na po si Jongjong Lifestyle. Hi bro. I miss you bro. Yes, welcome back. Thank you. Bro. Kamusta naman boy? Hi. Yes, thank you. Dugin juga ito Si Unit. Oh, Jongjong. Lifestyle oh. Yung kagabi sabi ko sa live ko na nami-miss ko na po sila. Oh. Sama na pakaingan. So ano po, abangan Yes. video namin no kasi So ayun guys, na-meet ko na ulit po sila. So abangan nyo yung mga susunod namin guys. Langas kayo guys no. Oh, see? Tips mayo. Yan. Reggie Ponce. Marvin the Roader, yan. Si Vicky Cameron. Hi Vicky. Hello. Rakitero Master guys. Don't forget to Subscribe natin. Against the light. patulong naman po sa ating munting channel mga Yes. mga katips. Subscribe po natin. Ito to yung tuyog. So ayan guys no, pupunta tayo doon sa tilapihan ni Marvin the Roader kasi nag-catch daw sila or nanghuli sila ng mga tilapia no. So tingnan natin kung paano mahuli. Diyan dito yung mga bata guys, may mga bata at saka yung papa ni Marvin the Roader. Sige na, mag-start na tagpanguha. Wow. Mga gagmay, mga anak na. Yung mga bata, mga fighter. Wapay kuwan. So, ayan guys, gawa kami ng inihaw, no? So, nag-prepare kami ni Marinong Homeboy. Nandito po, oh. Ayan. So, dito, nag-prepare kami ng uling. So, yung uling, oh. So, gawin namin tong kinilaw na, James. kinilaw na isda.
Pwede man ang bukuan niyo mo. Sa buwan. Alma. Sa buwan to na. Katong ibang isda, idol. Sugbara to. Dito. Kisa Kinilaw ra nila to. palibuhin, no? Wala pa. Tutulingan ang tokya og kuan ya katong tilapia. Ano? Asa man tong Ay imong bugas ko. nasa Ina siya. pa ato ka. Oh, yubaks ka mo. Ato ihatag ang bugas dito para malungag ba. Oo. Sa Ubax. Palaw sa atong kuan ni. Atong puti ba? Hi po yan. And then, nandito si Tips Mio. Yes. And then, of Nag-prepare kami course, ng the very handsome. Barin ng homeboy. Yes. Long time. Kana. Ayo ka na. Of Sundanan. course, ang bago kong kaibigan na si Jungjong. Jongjong. Sa ating 83 million viewers. 83 Hello. million. Yes. Yes. Jong, promote ka, Jong. Una pala, no? Oo. Sana supportahan niyo po ako, no? Junjun Lifestyle. Yan, thank you so much. Yes. Thank you so much, Jongjong, for coming. And then, I am so happy talaga. Ikaw, Jong, dali dong. Hi, mga kamaster. Nakitiro. Nakitirog master pala. So, sana supportahan niyo ako sa aking YouTube channel. Ayun po, sa Yan, so kailangan po talaga guys na hiwa. don't forget to subscribe. Thank you, Ron. Master, Yes. thank you. Yes. And then, welcome. Is it your first time here sa kanya, Marvin, or ano? Yes, first time ko dito napunta. Tapos, first time ko na-meet yung Bukid Squad. Yes, thank you so much also. And then, yun, busy na sila So, they are busy, Malapit na po kaming ma-presidente. Yeah, sa ating 90 viewers, hello. Hello! Ito doon, marami pa silang ginagawa doon. So, let's go there, guys. Actually, guys, Kunti. Ha? Ato Papang Marvin. Yan, ito, lighter. Ito ba, ito speakers. Pagkuha dito yung tripod, pag-vlog ba? Mo yun. Ay, ako bukang. Hala kayo, di natin kada sunod rin. Pag-vlog hinoon. Later pa yung taon. Yeah. Kung Ano mga kag-tripod? Ibutang tripod dito. ito, gamit ang tripod ito. Oo. Pato, ang tripod gamit ito. Files kini. Nasod. Lagi. Files mo na ba? Ang akong tabangan sa nako na kay maluwis ko. Tiga mo arpo ba. Na, Ano siya yung magipagkuhan? Oo. Sayang, back up. Katong Back up na secret niya. challenge. gandang nilag ba? Oh. Ah, siya dito? Oh, siya na. Siya dito. Pero pag intro at katong Babay dito. Agi-ahak. Start ya kilingaw wala pa to tanaw lagi. Mag-shoot pag episode adlaw. Kiniwi, si Awon po ba? So kulum sa nag May kay dolos inyo ha. mo ka na ba? No? Dolos. Dahil nga video. Supaya na tulog pila-ila sa mga Bukid Squad. Kato nga, gini ha. Ako kan semua. Kanina siya nga ko, no? Lahi lagi na. Dapat lahi-lahi. Lagi usahay mo content na. Cooking mo niya kuha di. Ari ko sa mga prepare. Grabe views mo siya lagi. Ako nagaling dito. Ako yung gumawa ng para sa ihawan. Ako yung gawa para sa ihawan. Yes. Kasi wala Kapit na to kaya? Umana? Oh, nalimpyo na ang kuhan. Napati manok ko sa nagkuhan pa sila. kaming kinilaw. Akala ko ba anuhin yan? Kinilaw Idol. na bang Marin ng homeboy. Yung taon nito, i-challenge. isda sa Ano, pakawalan tapos habulin. Akala ko ba di ba nagsabi ka nung nakaraan? Challenge tayo. Habulin natin. Oo. Maya maggawa tayo ng content maya na ano. Oo. Gawa tayo ng content maya nga siguradong matutuwa sila ba. Dala pala si guys sila marin homeboy na manok. Anuhan pala namin yan. May pagkato ng buwi ang ito koron. Oh, yun nga. Akala ko muna yung plano ni mo. Ni patay ug dito bagdakpan human. Diri na lang. Bukan ba niya? Ikuan ba? Challenge nga. Challenge, sabi lagi Kasi na. magadakop. Akala ko muna yung plano. Kasi ba ni kuhan kayo? Idlas mga bina, idlas. Usaha mo taning kuan atol nang Supayan sila to na akong kuan ba? Katong pagpadung ako diri ba? Meet Oh, ako sige sa sige. squad ba? Oh, sige sige Pero pa. usar to siya ka content. Sige. Content ko na puro. Ay nga nanakadari sila Marvin the Roder niya. Imo nang i-meet up ang mga Bukid Squad. Imong pangdoolon. Sige ate. Oh. Dara tanaw. Paggunit mo si Tips. Patay isip siya asawa na kayo bay ka uban. 1, 2, 3. Okay, last 1, 2, 3. Smile. Okay.